ang simbahan sa sulod dyan. Ah, Job. Dinhi man to. Kung napansin nyo guys, yung last nating video dito guys, dito yun ang dito temporary yung misa, yung mga candle. Pero wala na dito guys, meaning open na doon sa simbahan. So tara guys, itur ko kayo doon. Wow. See? Sarap. Masuk lang siguro tayo dire. Hi, we're now here at Simala. The kingdom of Mama Mary, and it's very, very nice here. This kingdom. Hi guys, welcome to Simala. All the phones here. Pwede naman na diretso. Pwede naman mo diretso deh. Tay. Murid libot ako ha.
One eternity later. Puro man ni ko Jordan sa tiluan. Andiyan ka din eh. Kanangari mo dong? Kamu rando ha? Hindi, got me one. Sidlakan Seafoods Restaurant. Saan ka rin eh? Pantalan? Oh, padang buhol. Oh, nag-operate na. Terminal ito, terminal. Saluyo sir. Para buhol. Oh. Asa man tunggo? O loon. Loon, Katagbakan. Anong pangalan din? Taloon. Taloot. Argao. Masa tawag mo? Saan? Yan guys. Gumagalaw pa guys. Buhay pa. Ano dito na Oh, man. Nagawas. Siya lang muna yung huligo siya kulingon, no? Di pa nino? Hindi na magkapahungit, no? Kailan ka order niya sa ang? Kailan ka order niya sa ang? Sarap? Mura. Diba ang siguro ko? May yung singanan na eh, Torta. Torta Argao. Torta Argao. Oh, magpili po namin silang bulan. Ito pa ano? Ano na siya na eh, hini mo sa? Argao. Di ba? Ano siya hini mo ano? Tuba, Tuba. mantika o itlog. Tuba mantika. Magahubog na na eh. Pahuwag po niyo dagano. Tagpila na eh. 20 sa